Hello, hello. Ang hirap magtrabaho. Training man. Ayan, guys. La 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 la. Ayan po, guys. Ang trabaho namin, umuulan. Umuulan, sobrang ulan. Pahirap magtrabaho. Sarap umuwi ng bahay. Ayan, nakapay. Grabe, lakas ng ulan. Ano ba yan? Ano ba yan? Paano na? Ay, gusto po. Raining man. Paano na ang trabaho? What happened? I'm wet.